Bisa kumunot ti kuryente. Nagkatangan niya. Patawa da. Patawa talaga, magreklamo ka pa. Bisa mo kumunot. Natagong kunam. Partak patangkin yelo. Eh siya ata aja ata rep ngano timanin no ata patangkin. Nagkataon naging may bustalan sana. Awan suporta na. 21 kilos. Sumalto. 71 kilos dati. Tatago pa langan eh. 68. State lang na ay. Sa? Lumag. Mabahali talaga no kung kikita ang pinag-vlogan niya. Awa, dati sisida karne panay ba? Tawag ko, got kamote. Sardinas, matikpika sardinas. Sige, kita mapilitan ako. Una. Dati pa samji. Kaya, Samji. Na. Samji. Ni? G. Nay. Unay, samji ka pa ya. Ide. Tataw, ultimo. Takal ka lang masasahod mo dyan eh. Tatapuro sahod lang ay. Lalanlangan na na. Kasi nag-chat ka niya ka. Nang dapat tulong. Kamu na ako. Sagadi. Kasi katin magaming ako ano ko na. Siga pa lamang tid. Ikaw mo na nagkumtital talon mo. Naglakwam. Naglakpan, nalugi ang lagaro din, magtagdakpay. Kapay no, dati kwartat, yung kili magtagdakain. Puro nalugi ka basta Okay. dagtad ka. Sige mga rock ka. Isilip mo na ka Ah, Kapit katawa ka Muna ka O sige no dati dumawat tulong ito dok malayaw. Ay, di ka tayong pagturo ka ko na. Mayat ka. Matutuwa daw daw na. Kuti ka matulog ka na eh. Atay? Ayun, Open. inungamti ko. Kasi kung matulog ka ito, ulog din eh. Nakatabi mo talansa. Kaya ato'y, Kukurangin na eh. Bakit mo yun? Pati lansa tip-tipi din na. Ibang kini ko. nakurang mantilan sa ajay, pagputin tayo palagi dyan, kuti bangsal yun dyan. Yun ibang ibang kini ko. Wala dyan. Ibang kini mong unhon kumatang Jai. Hindi tayo na eh, madya sa'yo. Nang pa siya ka kameraman, matabangkat ka ba? Nay, tulong. Mga katuloy. Nagpulong din ng clear nga ito. Gay. Ni, nagsasayang niya, pitutin niyo. Karatayab mo te. Madipig kami na pupuk mo pa lang kami ulo na muna. Pupuk mo di ulo natan eh nagtangkin ulo natan eh. Sayang. Oh, tamol kong mga na, basta eh. Taka matatag mo mulaga ito, yung katimot tumulong ka taguyot anay. May masyat na martilyo. Gumuyod ka tanay. Yung itik talatik mo. Pidot naman tayo, tagapidot ka lang. Pidot ka ko mga kumata madisayang aji ko. Kan. Nagriya mo si putan, nagbabati. Si puta mo rin nga naling nagadod natin nagin ni sayang. Kas na matatinong. Sige taulom te bukan nato. Sayang. Ay, pupuk ka ni kwa. Nay. Tatay mo, laki brusyo. Taka ng merinda. Kape aja, kape. Ay kabay. Kitimpla ma. Lakayanin yung nagtimpla. Okay, sabam kasakasam lata tatay mo. Apa di tim-timpla nakagatas mo di uling ka baga nakasday. Lumakay ni Dimsin, madiktimplaning na At tinitim siya eh, galakati ko ulan dyan eh. Pumagkot nga talaga ata. Kapag kutan pa lang sa tibang salyaw. Matili, kayo natin eh. Takil ni. Bitakin na lang. Matiin ni na itong kami na. Pukpuk mo pala kami ni ulo na. Mading. Santo mo lang. Itong katulong mo. Hindi na kayat. Pag pinipilito, hindi na kayat. Agkita ka to ulo may dyan, naman napitak pa yata. Kulit ka. Kalakalawang mo. Talaga nga sumalto na eh. Ito na. Agkita ka talaga hantak eh. Kilo pa eh. Sila gurti ko ni. Pinatayang bupay lang. Patay mo patayab na natin. Yan. Walang organsan. Bitak pa yata ha. Posible mo ta. Mga bitak. Yun, dito yun. Awan, ito. Nagbisit ka na. Kung ano mo ito ubot. Ito. Simusita na eh. Lumaw-lawad yung uwang nan eh.
tatay mo, pukpok na pukpok mo, di makikita. Ay, kayo tiko, sa pagkakabu, kulang na eh. Bam, tatay ka mo, di makikita. Nagunugot pa na ni. Hindi, taplang na tilan sa me, atalag na eh. Yung diskarte ba? Sige, ti, mapamarod ah. Sasitig mo tayo, mama. Hindi kita. Kasi ka rin mapukpaw. Pagbalidara mo, nuksi mo, nasakit mo eh. Lumaing mo lang. Ayun. Sayang. Sayang. Masaya ka talaga yan. Anong kurang may gatang? Ha? Anong kurang may gatang? Umutang ka man ng tindahan ng tilidya. Kaya tayo. Doon mo payada ko. Kaya nga, maumanday ka nga mga umutang ka. Umutang ka, tapos, Jiga niya, Di mamet, basit lang. Madi ko matutang tao kung ano ni bayad ako. ital magmuta na eh. Ibe ah. Nakasagad ako. Tangkay. Basta, sige, ikot mo. Yan, napanoy. Kampay may isa. Putin na ito. Kampay ko may isa. Puro ka ah. May isa. Hindi, tagipul-pula lang ka. Hindi jiniper. Hindi yun ito kami isali. Sali mo kami na. Saan? Ninong ko pa, hindi na po isali ko na nanto. Sinaw. Yan. Hindi pa si Kay. Sino ka ang nadyan? Greg. Hindi jiniper na ka na talaga guys. Kinip. Kapag kalito kita ng video pa yung gajay. Dibasa kami. Greg la siguro kaya. Duwang iwa na kami doon. Tapos di ka na, mga ringkordan, nagreguladan. Uy, kasi ka na yan, di mo say. Yun naman ito babag, dahil lalakay. Kasi nung lalaki nag-ringor. Naringgar. Agot tawag. Wala mo na. Saka kung manugbid-video ka. Video tayo mo tao. Hindi mo may warno ka lang nalang di bakal guys. Hindi. Hindi. Ah, nagalis ulo natin. Abay no na-script parigatan ka, no on the spot nalayin ka. Ni? Sa palyamaja, madim surusurutan natin nabutan. Napay. Puno yun. Sumuruti ko ata. Lawlawatan. Ta. Oo. Kasi kilang aja ka. Kita kayong tudom naman tiko, ulo media, madigba na ito. Pagputo na wala ito. Pagkatang tagay ni ko among unahon. Baka nabigat ka, nasukto-sukto kita. 50. Wala, masok ko ata. Ate Nay! Pero pa matiliman nagstuin na eh. Tapay gini oh, nyakit ate, matandanagang ka. Nagpamukas na ito yun eh. Nyakit. Kita mo tiko na mata kita mo tamurdong ana eh. Matandanagang to magigum to. Ang tugali mo ka eh. Talaga kasta, no, datag puk-puk-puk. Hindi pa lang. Hinimikan to yan. Naturo, tamo kabisadong to ka lang, manutawon tayo video no. Sulat ta pinabiyag. Nirigit pa Baliway. Nirigit pa gatang sida unaw. Yung ba yun pumutang ng tiperlay. Nakabay ka kanyanan? Kabay ka mo gamit mo Kung ng kapit sa utang. pagkakita ka matigbalin mention na na. Utang-utang ka. Pati mabalaing. Kung sa nga ribo lang. Nabait pagkututanga ka, interest na. Siyempre, nung umutang ka dyan, yan, nandres tumati, dada pa utangan eh. Sige ba, patulang lang nun ba? 5 gasot lang. Magaso na pa utang ko, papata tayo wala sinusundin. Ang mga tapirang tao. Takot pa yung masasahod yun. Ha? Takot pa yung masasahod yun. Eh. Takot sahod mo, hindi nakapuro-wilis kami kumano. Oras kami kumain, dadak kami sa bili kanya, hindi. Nakapuro-wilis ka, Mike. Kapurlis nga. Hindi kalito nyo dyan. Baya ka din. Utang kita pinagbulog ko yung motora yun. Talaga kasta. Kapay. Hinap mo kami. Malpas mo sulat tamit ah. Kasi di kayo. Hindi ka sama kami karkararag bago matulog. Apa sih kan karkararag ka mat? Mamatik ka niyo mat. At mati mapupungawan ti ko si daw may dalata. Kararag ka oh. Asidig mo malpas atin, di ba? Kararag. Nagkararagkan. Ngamin, bigla daw hatakin natin. Kaya nyo, ano rin, asidig malpas atin. Delikado ka dyan. Oh, to. Sayang di man nga tawin nga binayatam. Kung ano, gatong ko karne kiji, dagdalata mo na generate. Katarip yan. Maluga ng Da. mardi karnay. Sikinhan na rep, bisa ko munot ti kuryente ay. Katangan niya. Patawa da.
Padawa talaga, magreklamo ka pa. Pisa mo kumunap. Hindi ka kitagyaman. Natagong kunam. Hindi ka kitagyaman. Pinadawatan na ka. Kita dumag sa sabon tirip. Sika pinadawatan na pa. Reklamo ka pa. Dapat nagpatado ko mamo kaya di ko ako mamata. Ay, Ang perdina. Gumatang ka lang. Gumatang ka nga ro din. Ano? Dapat napatang-patang ka niya na. Ha? Napatang-patang ka. May tanos siya. May sabi tire. Napartak ag patangkin yelo. Hmm. Eh siya ata aji ata rep nga no timanin no ata patangkin. Hindi na, magluto magtanggal na. Alangan napin niya manheg. Wow, si kamay. Si bulit dito mangkin ta man. Ulitin na. Pag-iwa mo man. Martil mo ka. Ay mo dato, di pa lang bangir nung nag. Uri mabugbo na. Kita ati. Bangking to mula jubit na jagtugaw ta. Ano pa patlapat na ito. Ya, daw mo na dati ko anak mo dati ko Ay. daw. Ada plat. Aya, ang malpasan. Sige guys. Sika mo may sa tugaw, 8 oras ay. Kumanay. Natang natin ko ata yun. Ay, 21 minutes lang ato yan. Hindi kang sasaw, nagpasit ang iwak mo. Pagkailan mo na 21 minutes. Tuloy mo na tao. Iso trabaho mo, kameraman ka. Uri pa 2 oras may abutin ko pukpuk kami para. Para kayo tanga, pangati mo ko. Sino ko? Bala ka tao. Unta na, Sahod mo. unta na ka ni Baus. Napibirol mo. Nagtangan ka na. Dati nga mga tanga. Babay ka lang. Babay ka lang kami may samo na.